Dear Dr. Love, magandang gabi po. Sana ay mapili po ang sulat ko sa inyo para maliwanagan po ako sa inaharap kong problema. Ako po si Rose ng Tagbilaran, Bohol. May anak po kong lalaki na nagtatrabaho sa isang bangko, 38 anyo sa po siya. More than 6 years sa po siya rito at masasabi kong stable naman ang ganyang trabaho sa edad niyang 31 anos, uh, nag-aalala ako, ano ba, 38 ba o 31? Oh, sige, lagayin natin sa 31. Nag-aalala po ako uh, sapagkat uh, wala pa siyang naipupundar sa sarili niya o para sa magiging pamilya niya. Hindi naman siya inuobligang tumulong sa amin, ng tatay niya, kasi may mga trabaho naman po kami. Gusto sana naming may naitatabi sana siya o naiipon para po sa kanyang future. Madalas kasi siyang gumala with friends and office mates. Meron siyang mga out of towns and out of the country trips. Hindi naman, hindi naman hindi naman namin siya pinagbabawalan, Dr. Love, na gawin ang mga ito kasi alam na naman namin nag-e-enjoy lamang siya sa buhay. Pero sana maglaan din siya para sa future. Ina idinadahilan po niya kasi yung kanyang sinasabing YOLO, y o l -O, or you only live once. Kaya dapat daw i-enjoy ang buhay. Paano nga ba ito, Dr. Love? Bilang magulang, gusto ko lang sanang mailagay sa maganda at maayos sa buhay ang anak ko. Gusto ko lamang naman sanang masecure ang kinabukasan niya. Sana'y matulungan niyo po ako, Dr. Love. Maraming salamat. Gumagalang, Rose ng Tagbilaran Bohol. Maraming salamat Rose. thank you sa pagtitiwala mo sa programa natin. Ito ay very typical sa mga magulang ng na mga nakikinig sa programa natin. At ganyan ang kulturang Pilipino, na kahit matatanda na mga anak natin, may mga asawa na kasama pa rin natin sa bahay pati pati mga manugang, pati mga apo, yung mga yung mga apo natin, may asawa na rin kasama pa rin natin sa bahay. Ganyan ka-closely knit ang Filipino family. Kaya lang, nalilimutan minsan ng mga anak natin, di ba? Nalilimutan minsan yung mga bagay na ah, dapat ay pinaghahandaan sapagkat ito ay mga bagay na dinaanan na natin nung bata-bata pa tayo. Ah, isa rin ako sa mga katulad mo, Rose, na hanggang sa ngayon ay nagtatrabaho pa rin. Wala pa, rin na, wala pa akong milyon <laughs> na naiipon. At katulad din ng anak mo, eh, sa idan kong ito na 73, eh, may katwiran din ako na you only live once. <laughs> you only live once. So enjoy your life. Enjoy your time. And that's what we are doing now. Uh, sa idadami na 73. Di ba? Kasi we are, sabi nga, we are now at the autumn of our lives na tayo ay naghahanda na na mamaalam na sa daigdig, mamaalam sa ating pamilya, mama, mamaalam sa lahat ng mga naipundar natin. At ito yung isang palaala din. na lahat ng mga inipon natin ay eh, hindi natin madadala sa langit. So dapat mayroon tayong panahon para mag-enjoy sa ating buhay. Yun nga lamang dapat paghandaan natin kung hindi naman tayo mayaman eh paghandaan din natin na meron tayong madudukot pambili ng paracetamol kapag tayo sumakit ang ulo natin di ba hindi uh, hindi todo-todo gastos Kinakailangan meron tayong uh, naiipon at yan ang nasa isip ni Rose at ng mga responsableng magulang pero Rose kung ako ang tatanungin mo ang sabi mo kasi yung anak mo ay 38 years old na. Yung pangalawang, pangatlong paragraph ang sabi mo, 31 years old. Whatever it is, mahigit 30 years na siya. At siya ay nagtatrabaho na sa isang bangko. More than 6 years na siyang nagtatrabaho sa isang bangko at stable naman daw ang kanyang trabaho. Kung nagtatrabaho siya sa bangko, gusto kong paniwalaan na alam ng anak mo na kinakailangan niyang mag-ipon, you know, pag dumating yung mga sandali na mga kailangan siya. Normally, yung mga nagtatrabaho sa bangko, alam nila yan. Pero, baka nalilibang yung anak mo. At ito ang isang bagay sa ating mga magulang. Tandaan po natin, ho, ang mga anak natin ay kaya nating pagsabihan, kaya nating kontrolin kung saan pupunta, kung anong gagawin hindi sa lahat ng panahon. Pag dumating na po ang anak natin na pwede na siyang mag out, yung age of reasoning, sabi nga, unti-unti po natin yang pinapalaya. Hindi po pwedeng kinokontrol natin ang ating mga anak. That is why, bata pa ang mga anak natin, tinuturoan na po natin ng values tinuturuan na sa bahay pa lamang, tinuturuan na po yan ang mga magulang ng good manners and right conduct. Yan. Parang yung isang apo ko, uh, kumakain kami minsan ng dinner, nandun sa bahay, nakikain ng dinner sa amin, si Mateus Vaughn. Ay yung aking misis, habang kumakain, yung kanyang elbow nilagay niya sa table, sa eh, pinatong ba sa table? Sabi nung apo ko, mamu, wala kang manners. Sabi ko, bakit? wag mong ilagay ang, ang arm mo sa table. Sabi niya, pag kumakain ka, wala kang manners. Can you imagine yung mga bata? So, ito ay kinakailangan, maturuan na ang ating mga anak. Kasi hindi po sa lahat ng panahon, kaya natin silang kontrolin. Kapag lumaki na po of age na ang mga anak natin, kagaya ng anak mo, Rose, we can only remind them. We can only remind them. Hindi natin pwedeng impose. At ikaw bilang isang magulang, may karapatan ka na magpaalaala sa iyong anak. You only live once. Magandang idea po yan na ini-apply ko rin sa buhay ko ngayon. Pero nung bata-bata pa ako, wala pa yung you only live once na yan. Ang, ang nasa isip ko noon ay magtrabaho na magtrabaho, makaipon upang sa gayon ay mapaghandaan ko ang kinabukasan ko. And look what happened now limamput limang taon na ako sa radio, hindi ako kagaya ng ibang mga taga-radio na nakasama ko na mayroon ng mga sariling resort, may sariling mga anlalaking mga lupain, ang gaganda ng mga bahay sa mga subdivision. Ang Banaag, patay gutom at hampas lupang manggagawa pa rin ng Panginoon. Kasi taas ang noo ko, sabi ko sa mga anak ko. Yan ang aking iiwanang legacy na hindi ako gumawa ng masama Hindi ako tumapak sa ulo ng iba Hanggang meron tayong nakakain, that's good enough for me Hindi kinakailangan malaki ang ating mga bahay 34 ang ating mga sasakyan at meron tayong mga iba't ibang farmer at mga resorts Hindi natin kailangan yan Ang mahalaga, malinis ang ating konsensya para doon sa mga nasa edad ko na, 73, sa mga nasa edad ko na, kung may panahon po kayo at mayroong kayong naipon nung inyong kabataan po, huwag po ninyong ipunin ng ipunin ang pera na inyong pinaghirapan at pag-aagawa ng mga anak po ninyo mag-aaway-aaway ang mga anak nyo kapag hindi po ninyo naipamigayan bago kayo lumisan sa daigdig ang gawin po ninyo, ang mga anak po ninyo na may mga pamilya na naturoan na po ninyo kung paano magpamilya at paano paghandaan ng kinabukasan. Yung mga naipon ninyo, mga lolo at mga lola, mga naipon nyo, enjoyen po ninyo sumakay kayo ng eroplano, sumama kayo sa mga pilgrimages namin, puntahan nyo ang Europa, tingnan nyo ang kultura ng ibang bansa, kainin nyo ang mga pagkain nila, kagaya nitong aking producer, si Jake Bakud, nagpunta ng, ng Italy at ng France at ng hinain ng escargot. Hindi na kontento sa kuhul natin dito. Nagpunta pa sa Paris para umi kumain ng escargot. Uh, o, oh, at saka uminom sana ng oh. white wine pagkaya pagkaya sige pasyal uh, enjoyin yung pera nyo kasi hindi po advisable na ipiti natin ang pera natin at pagkatapos para tayong uh, ano, napaka-kuripot natin sa sarili natin. Gusto mong magmerienda, magtsatsaga ka lang sa kamote queue? Ay, nako, hindi po, po pwede. Gamitin po ninyo yung inipon ninyo para ma, ma malasat ninyo yung ginhawa ng pinaghirapan ninyo. Huwag niyong alalahan yung pamamanan niyo sa mga anak niyo. Kasi ang mga anak niyo may kanya-kanyang pamilya na po at naturuan niyo na po sila kung paano paghandaan ang kinabukasan. Rose, kausapin bulang anak mo. Pwedeng mag-remind ka lang sa kanya. Dahil hindi po pwedeng palaging ini-impose sa mga anak ang gusto natin. Sana'y natulungan ka ng palatuntunang ito. As always, Dr. Love.